atong ilailahon kayo sa kini kabatanon. May buntag kanimo. O may buntag, Masay pangalan? Christian Cagadas po. Ngayong Pasko, anong gusto mong mararating ngayong Pasko? Sana gusto kong makatapos ng pag-aaral saka makamit ang pangarap ng aking pamilya. Ayan, pagkalinot mga kasama o niya, ready na ka sa to ang theme song? Ready na, Jude. Okay, ready, get set, go! At makakarating sa tahanan, kapaskuhan, pagmamahalan, bumuhos ng galak ng tuwa, halik at makakarating sa bayan ng ningning ang kalangitan, hawin ang lahat ng sa inyo'y makarating. Papa parara papa papa parara grabe. papa. Grabe ka sa Mang John, murag original ang tingog sa tong station ID. Anyway, Chris, sanglit Pasko man karong panahon na, okay ba sa imong dawat og Noche Boy na? Okay lang. Okay kayo. Kaya dawata Chris ang atuang Noche Boy na pag-ipakapin nga red wine, non-alcoholic na siya, mo nang enjoy sa inyo ang celebration karong Pasko. Daghang kayog salamat sa RMN Davao, labi na sa DXDC kay lipay na jud ko kay Pasko na jud ko ron. So God bless sa inyo, advance Merry Christmas and a prosperous Happy New Year sa tanan. Kauban na to si Radyoman, ay may ginita, Radyoman Joel Bray, tatak, Amen!